welcome sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko. For today's video guys, ituturuan ko kayo kung paano gumawa ng DIY watering can sa pamamagitan lang ng 4 liters gallon. So, eto na siya. Check this out.